Hello everyone, mga ka-Gray Matter! Welcome to another episode of This Talk is N. At ngayon naman ay samahan nyo akong mag-unbox ng packages. So ito, may mga natanggap ako, yung iba noon pa actually, hindi ko pa pala nabubuksan. Tapos ito, I ordered from online. So samahan nyo nga akong mag-unbox. Alright, so actually, ngayon lang ako gagawa ng unboxing video at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto ko lang kasi kayong, gusto ko lang samahan niyo ako habang nag-unbox ito. So, natanggap ko to nung isang araw. Unahin natin to, no? This is by Trunc.ph. This is not sponsored. I ordered this talaga online kasi may mga sale sila, no? Ano naman ako sale lang ako bibili. Tapos dapat installment pa. Okay, sa credit card. So, itong Trunc.ph, para siya mga luxury items. Pero, hindi ako kasi masyadong mahilig sa mga luxury items. Kasi, well, una-muna, medyo practical kasi ako bumili. No? So, ang tagal kong pag-isipan yan. So, dapat kung may bibilin ako, halimbawa sapatos, kailangan magmamatch siya sa halos lahat ng mga outfits ko. So anyway, enough talk. Let's open. Ito ang itsura ng package nila. So, may pa-sticker pa guys. Okay? I feel so special when you open packages like this. Bihira kasi ako bumili ng luxury items. Okay. So, sticker and pack. Okay, ano ba yung mga binili ko? Hindi siya masyadong kilala. I don't know kung kilala siya. Pero, ito yung mga brands na parang na-typean ko kasi simple lang siya. Ayoko kasi nung merong mga monogram. Ayoko nang medyo loud, no, yung style. Let's open this first. Pazzion. Fabulously new. So, ito, pair of shoes to. Apparently, parang ni-research ko siya, parang Singapore-made siya, yung Pazzion. Pero ang gaganda ng styles niya. Tapos, hindi siya ganun ka-expensive as level siya for yung luxury brands. Pero ito, maganda kasi mukhang leather, kasi iba synthetic na yun, no? So, ito po na dito. Yun. Kakaiba kasing color. Ang cute, no? Tingnan natin kung kasha, ha? So, I ordered the size ulit. Sana kasha kasi inaral ko yung mga sizes. Iba kasi guys, ang size ko. Ang size ko pala ka-heels, iba rin ang size ko flat. So, mamaya, fit natin. Okay, now let's try this one. Yung flat footed ako. Medyo maliit sa akin. Ako dapat sa inyo na ako. Ayun, no? Malaki, no? Malaki pa ako. Ako dapat 8. Hindi ko naman mag-slip na. But it's so soft. Ganda siya, guys. So next, hindi pala. Dalawang pair of shoes pala from Pazzion. Okay, so another pair of shoes. Ang cute ng packaging nila. Cute ng box. Parang ayaw ko itapan. So this one has a pink box. So, ang style nito ay ang kikay. So, ito naman, pag feel ko maging kikay, ito ang susuotin ko, guys. So, iba-iba kasi. Minsan kasi feeling ko rock, chic, no? Minsan feeling ko maging grungy. Minsan feeling ko maging girly. Minsan feeling ko maging, business style chic. Okay, and ito naman, so kikay. Wow, ang lambot niya. Next is, I have something from Kurt Geiger, London. It's a London brand, apparently. Hindi ko rin siya kilala before I browsed Trunc. Ito, bag. Pero kasi, ang maganda sa items nila, leather talaga. No? Kasi nga, maganda yung gawa, guys. So ito, maliit na bag that I can use. Yan, ang cute. Ang cute niya. So, ang style ng Geiger, meron siyang pa-eagle. No? May pa-eagle siya, no? Tapos, so guys, ang cute. Tingnan natin. Kasya ba dito phone ko? Maliit lang pala. Ang akala ko, na-imagine ko medyo mas malaki dito. Pero I think kasya lang yung wallet.
Tapos yung, dapat kasya sopo, tissue, yun yung importante. Okay, and then, solid yung ano niya guys. Solid yung chain niya. Parang ang tibay. So, I think this one is around 16. So, lastly, sneakers. Kasi ginagamit ko sa surrounds. Medyo mura lang pala itong ano. Well, mura compared to sa ibang items sa Trunc kasi super mahal yung iba. Pag 5 figures na hindi na yung guys. Steve Madden. Ngayon lang ako kumuha ng item from Steve Madden kasi parang feeling ko pang bata siya. Parang hindi ko age group eh. No? Pang Generation X ako eh. Pero I guess, dahil sa style ko nga pa iba-iba. I don't know kung actually, dalawang isip ako dito. Ilang beses ko inisip ko. Kaya siya. So, it's brown with green and parang, I don't know, animal print sa ilalim. Kasi kakaiba yung animal print. Tapos itong style na to, parang gusto ko kasi yung shape. I don't know. I still don't know what to feel about this. Hindi ko naman kung gusto ko siya or pangit siya or don't know. Oh, I guess. So, that's it for Trunc. Now, let's go on to the other packages. Okay, this one, I received kanina. This is from a pharmaceutical company. Actually, pala sila ng same company to, pero hindi ko pa kasi na-open to. Nung Pasko pa to pa pala, nandoon nakastock sa ilalim ng mga packages na iba. So ito, I received this, parang Valentine's gift lang nila. Tapos na yung Valentine's, so post-Valentine's. So ano kaya to? Parang medyo soft and fluffy. Kanina ko lang to, kanina lang siya inabot eh. Blueberry. Oh, it's the towel. Okay? Na mayroong, sweet. Parang pinapili ako ng color. Ano daw color ko? Sabi ko para saan? Green ba ito? Pinili ko? Or pink? Parang gano'n. So, I guess green yung pinaprint nila. So, parang may burda ng pero parang may glitter siya. Dock and glitter. Okay, thank you. Now, let's go to this package. Ang cute kasi native siya. No? Actually, nung Christmas ko ito natanggap. Kasi yung company, parang gano'n. Natanggap. So, interesting na siya. Parang i-open na natin. So syempre flower. Ay, gamot. Okay. So, merong topical, non-steroidal, anti-inflammatory pain reliever. Tapos, merong honey oatmeal soup. Di pa ganyan dapat. May pa ganyan. Yan, may pa ganyan. Honey oatmeal soup. Oh, vitamin C effervescent tablets. Ito yung nilalagay sa tubig. Ganun. Tapos, magiging juice siya. It contains 1,000 mg vitamin C. Oh. So, ito. Yan o. May pa ganyan guys. Diba? Dapat may ganyan. Kita nyo. So anyway, effervescent tablet siya. So ilalagay mo siya, I think papatunahan mo siya sa water, palo mo siya doon. I've never prescribed actually nito. Kasi over the counter naman itong mga to eh. You can actually order. Alam mo ganito kaka-OC. Pagka may binuksan ako na kahit anong box, ibabalik ko yung yan, yung mga product insert, parang gano'n. Weird no? Okay, now, anti-fungal, anti-dandruff shampoo. Okay. And this one is chewable tablets. Skincare vitamins nakalagay. So, healthy glowing skin, B, C, plus zinc. Skincare health. Okay, thank you. And, anong tawag dito guys? I'm not prepared for this. Anong tawag dito? Yung inano sa face? Does this work? Okay. Hindi ko alam kung anong tawag dito. But, I'll try this. Kung nag-work siya. So, thank you for this. Ang tagal ko na palang hindi ito na-open. Tagal na pang binigay. So, ganyan no, ina-arrange ko ulit no. Kala mo naman eh. Ganyan ako guys. Hindi ko naintindihan sa sarili ko. Minsan pagka may in-open akong libro, dapat hindi nagkikis yung likod. Or pag meron akong package, kung ano yung natagpuan ko siya, dapat ganun pa rin siya. Ikikip ko siya ng ganun. So, ganyan. Katulad dito, gaganyanin ko ulit. No? Ang weird lang eh, no? Parang
Nag-unbox pa ako, yung pala boxing video ko. Anyway. Okay, thank you guys for joining me mga ka-gray matter. I don't know kung na-enrich ko yung gray matter nyo sa pag-unbox. Pero kasi alam nyo, kapag nag-unbox ka, para kang may anticipation. Parang medyo natitrigger siguro yung happy and parang childish side of our brains. That is such a late take on it. But you know, para siyang dopaminergic reward pathway siguro. No? Pag nag-unbox tayo, nanonood tayo ng mga ganitong videos, parang natitrigger, no? Parang feeling natin may reward, yung reward pathway natin, natitrigger, na-activate. So parang ang saya-saya lang, no? Ang saya-saya lang. So thank you for joining me, and hope to see you soon sa next video. So sana may mega learning tayo sa susunod. I don't know what you want to see next, pero mag-isip tayo. So thank you, and if you like what you're seeing, please like and subscribe, and hope to see you soon. Bye mga ka-gray matter!